Hi guys! Welcome to my channel. Kung bago ka pala sa channel ko, pa-subscribe ng button at saka pa-click ang bell. Mag-iwan ka ng comment at saka pa-like na rin. So, ang topic natin ngayon guys, isa ka ba sa iPhone user? Kung alam mo na to, edi, ang galing mo. Charot lang. So, ang topic natin guys, kasi sa akin lang kasi na-experience ko kasi ang iPhone storage ko is 32GB lang siya. Tapos ang nagamit ko is 31.5. Nagtaka kasi ako dun sa others. So punta tayo sa settings. Titingnan natin na. Kasi yung others ko umabot siya ng 20GB. Tapos sa general tayo. Tapos iPhone storage. So nagtaka ka ba kung ano yung others na yan? Ako rin, isa rin ako sa nagtaka dati. Hindi ko pa alam yan. Dati guys, umaabot siya ng 20GB hanggang dito talaga yan. Dito na yan, ganyan na. Sa 32GB, ang others is 20GB ang nagamit niya. So ilan lang yung naano ko. So, tingnan mo nga ito kasi ano ko siya talaga. Nag-search talaga ako kung paano ko siya magawa ng paraan. So, ngayon, ito na siya. Oh, ito yung others. Makita ito. Itong others. Oh, itong others. Ayan. Itong others. Ayan, 270 na lang siya. Pwede siyang linisin, guys. Dito. Dito siya. Punta kayo sa Safari. Ito, Safari guys. Punta kayo sa Safari. Tapos, scroll nyo lang sa down. Ito siya. Clear history and website data. Yan. So, ito, clear history and website data. Yan. Check natin guys kung ilan na siya yung ano ko. Others ko. Balik tayo sa general. Kasi nagtataka talaga ako nun eh. iPhone storage. Okay. Ayan. Kanina is ano siya, diba? 2.710. So, ngayon is 2.2 na lang siya. Yun. Ganun lang siya guys. Linisin nyo lang siya. Pagkatapos nyo kasi mag-open ng mga application nyo, kailangan linisin nyo. Hindi ko kasi alam yan guys. Kaya umabot siya hanggang Diyos ko, muntika na talaga yung messenger ko, parang nangangatog na siya, hindi na siya mabuksan. Nagtaka talaga ako. Tsaka hindi na ako maka-picture kasi puno na siya. Kahit nagbawas na ako ng application, hindi pa rin siya. Tapos, kung sa sobra naman, kung hindi siya madala dun sa Safari, katulad sa akin, hindi na talaga siya madala. So, ang ginawa ko guys is dito. Ito, punta tayo sa general ulit, diba? Ito, punta tayo sa general ulit. Tapos, ayan. Yan, reset. Pindutin nyo lang sa reset. Ayan. Unang ginawa ko is ito, reset all settings. So, pagka-reset ko ng all settings niyan guys, so, binalikan ko si iPhone storage niya. So, ganun pa rin siya. Ganun pa rin yung ano niya. Yes, 20 pa rin yung others. So, gusto ko kasi yung maano siya mabura yung 20 others na yun. Kasi, sayang Hindi sayang. Hindi ko naman kasi nagamit siya sa mga application ko. So, ang ginawa ko na naman, ito. Ito siya guys. Erase all contents and setting. So, ito naman, pag ginawa nyo to siya guys, talagang mabura yung ano nun, others nun, yung dun sa ano nyo, iPhone storage. Kaya lang, bago nyo siya gawin guys, kailangan nyo na yung cellphone nyo, kasi mawala yung video, yung photos doon, mga application mo talagang mawala. Talagang ibabalik niya as a brand new yung cellphone nyo. So, ang gagawin nyo, kailangan naka-backup iCloud ka. Kailangan lahat ng mga application mo, mga photos, mga video naka-backup sa iCloud. Kasi kung hindi ka naka-backup guys, mawawala talaga siya.
At saka isa pa, bago mo siya gawin, kailangan may wifi ka. Kasi kung wala kang wifi, nga ka, kasi need siya ng wifi pagkatapos mo siyang erase all content and setting. Kailangan mo siya ng wifi. So, ganun lang ginawa ko. Kaya, ayun, bumalik yung ano ko. Ayan na siya, hindi naman siya bumalik sa totaling 0. Kasi naman, laki naman ang binawas niya. Talagang, tinan mo, mga 18 GB talaga siya. Diba? Ang laki. Tinan mo yung iPhone storage ko. Ayan na lang siya, oh. Ayan, oh, 10 GB. 10.5 GB siya. Samantalang, ang hindi ko yun ginawa, 31.5 siya. So, ang ganyan na lang siya. Ganyan na lang. 0.5 na lang talaga siya ang ano niya, ang free niya. So, sana makatulong to sa mga baguhan pa lang na hindi alam ang technique sa mga iPhone. So, kung bago ka pa lang sa channel ko guys, pa-subscribe. Salamat!